Kumusta na po kayo? Kayong mga nanonood mula Luzon, Visayas at Mindanao, at pati na po yung mga tagapanood natin na nasa US, Canada, Saudi Arabia at iba pang mga lugar. Magandang araw po sa inyo. Sana po ay nasa safe kayong kalagayan. Ngayon po ating i-share sa inyo kung paano palakihin mula pero hindi pagpupunla, kundi paano palakihin ba i-maintain yung paglaki ng palay buhat sa nailipat tanim na hanggang sa ito'y maglilihi at magkakaroon ng bunga yung palay na mismo. Meron po tayong mga ginagawang mga pamamaraan para mas mapaganda yung ating ani. Lalo na ngayon, panahon po ng pagtatanim ng palay, dapat samantalahin po ng mga nagtanim yung pagpapaganda ng palay. Una sa mga, ngayon hindi kagaya ng sitwasyon noong nakaraan taon, bihira po ang mga pagulan. Ngayon po ay talagang halos diretso ang pagulan at magaganda yung mga bulas at itsura ng mga palay ngayon. Talagang namantinisin at tubig at kokonti yung nagkaroon ng mga maraming damo. Ngayon po ay August. Alam ko na karamihan ng mga palay ngayon ay magbubuntis na. Karamihan ng mga palay ngayon ay malapit nang maglabas ng kanilang panicle. At kapag ganon yung mga palay, dapat natin silang protektahan. Tulad ng palay na ito, itong nasa likuran ko, makikita nyo malapit na pong magbuntis yan. Kung titignan nyo pong maigi, yan po yung palay na talagang dapat na nating alagaan. So dapat ang pag-aabono ng palay mula 1 buwan hanggang 2 buwan lang. Pagkatapos ng 60 days, hindi na po pwede pang mag-abono, kaya lang wala na po epekto yung abonong ilalagay natin. So dapat mula 0 to 60 days pwedeng mag-abono, o limbawa 7 days hanggang 6 days pwedeng mag-abono. Yan po yung mga tamang pamamaraan na nire-recommenda rin ng mga dalubhasa sa mga nakakalam ng pagpapalaki ng palay. Ang pag-aabono, lalo na kapag ganito yung mga palay ngayon ng matagulan, ang ginagamit na abono ay yung mga kadalasan yung urea. Gumagamit din sila ng 16-20 or yung 3-14 para palakasin at patibayin yung rice straw, para hindi kaagad siya maglaging o hindi siya dadapa kapag may malakas na ulan. Pero kung gusto natin siyang palakihin kagaya ng palay na nasa aking likuran, ito po ay dapat lagyan ng maraming urea para lumaki at marami din siyang panicle o bunga. So ito ay dapat na nating protektahan ngayon kasi malapit na siyang magbuntis. Pag nagbubuntis po yung ating palay, ay dapat protektahan po siya sa mga stem borer. Lalo na kung may mga paro-paro, may mga hoppers dyan, dapat na rin siyang sprayhan. Dyan po maganda na pag halimbawa prevention, maganda po yung ating Nimbecidine at saka yung Delta King, yung pinaghalong yon. Pero kapag talagang iproprotekta na natin siya bago maglabas o lalabas yung ating rice panicle, siya yung nagbubuntis, dapat po natin siyang sprayhan ng systemic, yung ating Cartap o yung ating Voltrin na maganda rin yon, dahil kahit maulanan hindi siya kaagad naalis. Nandiyan din yung halimbawa kung maraming kulisap, hindi natin ma-identify kung ano yung kulisap nating papatayin, yung Metomil na pamatay peste ang pwede pong gamitin dyan. Maganda po na alam po natin yung ating ginagawa para masigurado yung ating ani. Ngayon po makikita nyo yung ating palayan sa aking bandang likuran. Dapat na po yan, kasi naabonohan na po yan ng tama. Dapat na po yang alagaan at lagyan ng
foliar fertilizer para may katulong siya. Parang yung kasing foliar fertilizer ay parang vitamin na nagpapagana sa halaman para kumain ng marami. Magiging matakaw siya. Kung maliit at ang inyong palay, gusto niyo siyang palakihin, maganda po kasi ayon sa aking karanasan, sa aking mga nakita na, maganda po yung anaa. Papakita ko po dito yung itsura ng anaa para hindi kayo magkamali, kasi kung minsan maraming peking ganyan. Ito pong anaang ito, yung original, yan po ay talagang 400% concentrate po yan, at talagang nakita ko mas maganda yan, mas mabisa kaysa gibberellic acid o GE3. Pero kung gusto nyo rin yon, okay din yun. Kaya lang ang timplada ng sa GE3 ay yung isang tableta dapat 16 liters ang kanyang pagkahaluan para i-spray. Pero itong anaa, kahit 10 to 20 ml ang yung ilagay sa 16 liters, maganda po siya at kita po agad ang kanyang epekto. Magaling din po dyan yung ating power grower combo, kasi talagang pagagandahin at pasasarapin niya yung butil ng ating palay para masarap siyang kainin, hindi nakakasawa. So yan yung mga foliar fertilizer na pwede nating i-recommenda sa mga magsasaka na mag-spray ng kanilang palayan bago lumabas yung rice panicle o yung panicle ng ating mga palay. So ngayon, bago pa man lumabas, pag nagbubuntis pa lang yan, so tignan nyo mabuti yung itsura ng palay na nagbubuntis. Yan po yung itsura niya, na dapat na po siyang lagyan, isprehan ng foliar fertilizer at protektahan ng insecticide kagaya ng Cartap at saka Metomil. Kung may mga lumilipad-lipad na nakikita kayo, dapat weekly kayo nag-spray yung stage na malapit nang lumabas yung kanyang panicle, para na sa ganon maiwasan yung mga white na lulutang o lalabas. Kasi pag mayroong mga ganon, infected or maraming stem borer yung ating palay kapag ganon. Kaya dapat, para maiwasan yon, mag-spray ka agad kayo ng systemic at saka ng broad spectrum. Pwede rin yung mga iba pang mga pamatay kulisa, pero yung subok na natin na i-recommenda natin sa inyong mga kaibigang magsasaka, kayong mga brother natin, para hindi kayo maggastusan, para hindi kayo para yung budget nyo hindi mapunta sa pamatay peste, ay sasabihin na natin yung mga dapat at kailangan na ilagay sa inyong palay para sigurado at hindi ka nag-eksperimento. Hindi yung magsasaka ka lang na natatanong ka ng tanong sa kaibigan mo o mga kapitbahay mong magsasaka na nagtatanong din. Dapat ikaw na magsasaka, matuto ka at alam mo din yung epekto ng inyong ginagawa. Magkaroon ka na ng talagang kaalaman tungkol dito. Sa ganun, sa susunod na mga pagtatanim ay alam mo na. Pwede kang mag-try ng iba, kaya lang alam mo na yung sure na pwede mong ilagay dito para makontrol yung mga peste na aatake sa ating palayan. So dapat hindi yung ugali mong magsasaka yung talagang sigurista, hindi yung lagi kang nagtatanong. Kasi kapag lagi kang nagtatanong, maganda yung nagtatanong, kaya lang pag lagi kang nagtatanong, yung pinagtatanungan mo hindi din masyadong magaling, hindi maganda yon. Dapat ikaw mismo na nagtatanim ng palay, alam mo na yung mga dapat mong gamitin, dapat mong ilagay para sa susunod mas sigurado. So sa mga taon na magdaraan bilang magsasaka na nagtatanim ng palay, para dumami ang iyong ani, dapat alam mo ang iyong nilalagay. At sinasabi ko dito, yung mga sineshare natin na mga pamatay peste, mga foliar fertilizer, ay ayon sa karanasan natin, ayon sa ating mga ginagawa, sila ay nagbigay at tumulong sa atin para umani ng marami, no? Sa mga ganitong sakahan, sa mga ganitong klase ng lupa na ito'y rain-fed, naghihintay lang ng tubig ulan. Pag irrigated,
maganda dahil nasusustain siya sa tubig. Pero pag ganito dapat listo ka, mabilis ang iyong kilos, hindi ka tutulog-tulog kasi kapag napabayaan mo siya hindi ka aanin ng malaki. By the way, yung mga kwan pala, yung mga nagtatanong tungkol sa pamatay damo, kapag yung palay nyo ay irrigated, at talagang pwede mo nang kontrolin yung tubig, hindi kagaya dito na walang tubig na kokontrolin. Yung palay nyo irrigated, pwedeng kwan lang, magmachete kayo pagkatapos ng lipat tanim, or pag hindi ka nagmamachete, pag may mga makikita kayong mga karamihan kasi kapag nabababara siya ng tubig, ang mga tumutubo lang naman doon ay yung kangkong, yung mga sili-sili at mga broadleaves karamihan. Pwede kayong gumamit ng 2,4-D, or para hindi masyadong malakas yung kwan, ito magbabanggit na tayo ng mga kwan, ng mga commercial na kwan, pero hindi tayo kwan dito binayaran para mag-promote. Maganda rin po yung Almix, pinapatay din nun yung mga maliliit na parang palay, katulad ng palay, pero karamihan ng pinapatay nun yung mga tabtabukol or iba pang mga broadleaves, pinapatay din. Yung ating kwan nominee, maganda po siya, lalo na kapag may tubig, patay agad po yung kanyang mga tatamaan lahat. Yung nominee kasi broadleaves at saka yung kagaya ng pala, yung kamukha ng palay, yung kwan, yung pointed, yung basta yung may node, pinapatay po ng kwan ng nominee. Yung nominee kasi ay pang early and late emergency. Maganda rin po yung pinali, kaya lang ang pinapatay nun yung mga may nodes lang, hindi niya napapatay yung mga tabtabukol. Hindi kagaya ng nominee na talagang lahat papatayin niya kung pwede. Kaya yung mga nagtatanong kung pwede yung nominee sa may tubig, pwede po. Mas maganda po yung i-sprayan nyo na may tubig kaysa walang tubig, kasi mas madaling mamamatay yung damo kapag basa yung lupa. So yung mga nagtatanong na iba na kung pwede bang mag-apply ng abono kapag nakalabas na yung panicle, sa akin po hindi ko na ginagawa yun kasi sayang lang. Nag-apply ako ng foliar bago lumabas yung panicle o yung uhay ng palay. Pag lumabas na, hindi na po ako naglalagay. So nag-entertain po tayo ng mga comments, nagsasagot po tayo, at salamat sa patuloy na panonood, patuloy na pagbalik sa ating channel. Kung nakakatulong po sa inyo ito, pwedeng paki-share para matulungan din po yung iba. Yung mga nakasubscribe na parang bored na sa ating channel, pwede rin po kayong mag-unsubscribe, pero sa ating channel mas marami po kayong matututunan. Salamat po sa mga nagsusubscribe at patuloy na nanonood sa ating mga video. Kaya pala, bago ko makalimutan, mayroon tayong kaibigan na taga La Paz, Tarlac na si Christian Tamundo, nagpapa-shoutout. Bihira kong ginagawa ito, pero kung gusto nyo magpa-shoutout, pwede rin po na babanggitin natin dito sa ulihan ng ating video. Wala pa akong may re-recommendang mga vlogger na pwede nyong puntahan na magtuturo tungkol sa palay, kasi wala pa akong napapanood na iba pang mga vlogger na nagtuturo tungkol sa pag-aalaga ng palay. Sa mga gulay, marami akong may re-recommend sa inyo na mga vlogger na pwede nyong puntahan para mas matuto kayo ng mabuti. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po.